Hi, San. Good evening. Hello. Hello, good evening. Ayan, good evening sa iyo. Sige, San, mag-usap na tayong dalawa. Anong maipaglilingkod ko kay San? At napatawag po sa usapang LDR. Meron akong live-in partner. Okay. Na-stroke siya sa 3 anak niya. Mhm. Ngayon, ang gusto ng mga anak niya, she is from Iloilo na eh. Mm. Tapos dadali doon sa para bang barangay nila na napakalayo. Mm. So, decided na kung pwede na kunin ko na lang siya. Pero hindi alam ng mga anak niya na yun ang desisyon ko. Pero I told her sister na kung pwede, instead na doon siya dalhin sa liblib, ito na lang siya sa akin para kung ano mga doktor. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Okay. Kasi most of our batchmates, classmates, Mm. gusto nila na nandito sa akin. Mm-mm. Dahil alam nila, kategori ko na lahat naman nabibigay ko eh. Yeah. Pero hindi ko alam kung anong desisyon ng mga anak niya. And then, after that, mayroon akong nakilala na babae na nanap dyan sa Manila. Okay. Naging gusto. Ano po, sorry? Naging what? Naging girlfriend ko rin. Ah, okay. Habang kayo pa nitong ka-live-in partner mo na na-stroke. Oo. Pero lahat naman binibigay ko sa kanya eh. Hindi naman ako nagkulang eh. Pero that's not my point. Ang point dito is habang you are in a relationship with someone, pumasok ka pa sa isang relationship sa taga Maynila. So LDR kayo. Oo. Mm. Pero, ginbreak ko siya. Kasi kaya gusto ko kasi dito ako mag-focus sa na-stroke. Mm. So, DJ Lala, kung hindi papayag yung mga anak niya, wala akong magagawa, di ba? Okay. Why do you think hindi sila papayag? Kasi kung health-wise lang naman ang pag-uusapan, sabi mo dahil liblib yung lugar doon, mas accessible sa'yo yung health needs ng live-in partner mo dyan sa lugar kung nasan ka. Kumbaga malapit sa hospital, kung may kailangan bilhing gamot, kung may emergencies, you can easily navigate or you can easily bring her to the hospital if needed. Unlike doon sa liblib na lugar, hindi naman siya gaanong mababantayan. Why do you think ayaw pumayag ng mga anak niya? Bakit kamo ayaw ng mga anak niya? Ayaw niya ba? Ayaw ba nila o hindi mo pa natatanong? Kasi noon, nung galing siya sa ospital, nung na-stroke siya, Mm. sabi ko na yun sa mga anak niya na kung gusto nila, kukunin ko si mama nila. Mm. Ito na lang sa nakita naman nila kung paano ko gawin ang obligasyon ko eh. Mm. Lahat naman ay bibigay ko eh. Mm. Ayaw nilang pumasok. Ngayon, after 2 years, yun na. Wala na. Gusto na nilang padala doon si mama nila sa liblib na lugar. Okay, Doon bakit? sa Doon ba andun bunso. sila? Hindi. Doon sa bunso na kapatid nung mama nila. Ah, okay. Tapos, patatayuan daw siya ng maliit na kubo. Ah, Tapos okay. may tagabantay. Sabi ko, dito na lang siya kasi may nakuha akong bahay. Mm. Dito siya, tapos yung magbabantay, dalhin niya lang dito. Para yung paghahanap buhay ko, mayroong tagabantay. Tapos yung mga dati kong bodyguard, nandyan din sa katabi ng bahay ko. Mm. Yung mga bodyguard ko ng election ba, kasama ko sa election. Mm. Kaya sabi ko, confident ako na kunin ko siya dahil dalawang lalaki nandyan sa gitna ko eh. Sila, left at yan ang bodyguard ko. Kaya I had yun sa akin. Okay. Naiintindihan ko yung things you can provide. Like for example, yung sabihin na natin yung healthcare, kaya mo yung i-provide sa partner mo, yung pag-aalaga, nakakailanganin niya because of her current condition, kaya mo yung ibigay sa kanya, yung security, kaya mo din ibigay sa kanya. I know all the things you can provide. But the thing is, kung meron may karapatan kasing mag-decide sa kanya, according to the law, alam mo yan, San, more than anyone else, it's her kids. But
there's another way you can work around it nang hindi mo kailangan i-oppose yung mga anak nila kasi anak sila eh. Why don't you, Kaya nga. since nag-agree with you yung sister ng live-in partner mo, why don't you ask help mula dun sa sister niya na i-explain sa mga bata yung difference ng magiging condition ng mama nila. Kasi naiintindihan ko yung gusto mong gawin and I am all for your plan. Kasi kung titignan mo nga naman yung plano nila in comparison with your plan, yours is better. Kasi sa kanila, ang gagawin lang nila, i-isolate nila yung nanay nila sa liblib na lugar, papatayuan ng isang kubo, pag sinabi mo papatayuan ng isang kubo, ibig sabihin walang kasama, mahihirapan gumalaw yung matanda. Kumbaga, mahihirapan gumalaw yung tao. Walang magbabantay, walang makakita ng nangyayari. So, your plan is better. Ngayon, ang tanong ko, bakit hindi mo nalang hingin yung tulong nung kapatid niyan ng live-in partner mo to help you explain to those kids na you are not doing this just because nanghihimasok ka, or you are not doing this because nagiging selfish ka and you want their mom for your own sake, or kumbaga gusto mo lang yan sa sarili mo, but because you want the best for her. Natry mo bang hingin yung tulong ng tita nila, kumbaga? Yung kapatid ng kalibin ko, ang sabi niya, kakausapin niya daw, pero parang nawalan ako ng tiwala kaya daw hindi naman masyadong pinakikinggan ba ng mga pamangkin. Mm-mm. Kaya tumawag ako sa iyo if I will do for that decision or not. Okay. O pabayaan ko na lang. First, Kasi kung oo. i-process ko, Ano, sorry? masyadong long process kung sa DSW ipadaan. Oo naman. And you don't want to go there. I'm sure hindi din gusto yan ng live-in partner mo. Kasi kung meron siyang gusto, of course, yung makasundo mo yung mga anak niya, mahal niya yun eh. Mahal nila kayo both eh. Tsaka hindi naman siya nakakapagsalita. Or even if hindi makapagsalita, son, you know naman a person, 'di ba? If there's one thing you would want into your life, lalo na sa edad ninyo, that is for your kids and your current partner to get along. Kumbaga, that's a no-brainer. Magsalita man yan o hindi, alam mo sa sarili mo na yun yung gusto niya. And to honor that thing, or to honor yung gusto niyang yun, hindi man siya makapagsalita, pero alam mo naman, kumbaga, sentido komon na yun yung gusto niya, ang gagawin mo is hindi mo talaga i-oppose todo to the part na makikipag-away ka sa kanila, makikipaghagel ka sa kanila. Ganon, oo. Syempre, ayaw mo din naman yon upon yourself. Ang sa akin lang, gusto ko lang bigyan ng strength ng kanilang ina. Oo, nagigets ko nga, love. Nagigets ko yung gusto mo. Ganito na lang, love. If there's one thing more you can do is you can invite one of them, one of those kids, dun sa bahay na pinatatayo mo or sa bahay mo mismo para makita nila yung kalagayan ng mama mo. Sabihin mo, kids, you are very much welcome. Punta kayo dito para makita niyo yung kalagayan ng mama niyo. Or if you want, if gusto ninyo, just so mapalagay kayo at kahit papaano at ease yung mga puso ninyong naalagaan yung mommy niyo dito. Taga Iloilo ba silang lahat, yung tatlo? Andun sila lahat doon eh. Kasi kaya nila, wala naman silang bahay doon. Kaya lang kasi, syempre, gusto nila makasama yung mommy nila. Gusto nila magkaroon ng chance na maalagaan yung nanay nila. Nanay nila yan eh. Kumbaga, kung ikaw din naman siguro, ilalagay mo yung sarili mo sa posisyon nila, you would want to take care of your own mom. You don't want your mom na inaalagaan ng ibang tao. Kasi syempre, ang reflection nun, sa kanila ding mga anak na mabaya kayo sa nanay nyo, yung nanay nyo inaalagaan ng ibang tao, kayo na dito, wala naman kayong ginagawa. Yung mga ganon. Siyempre, iniwasan lang din nilang may masabi sa kanila. Iniwasan din nila yung guilt feeling ba na hindi nila nagawang alagaan yung nanay nila. Hindi, inalagaan naman nila kasi yung anak niya panganay may asawa na, yung pangalawa may asawa. Yung pangatlo, parang umayaw na. Parang napak na sa pag-asikaso sa mother niya. Oo. Ngayon, trabaho siya. Pinabantayan nila sa pinsan nila. Pareho, sabi ko, pareho din yun. Kung hindi ka magtatrabaho, asikasuhin mo si mama mo, at least anak ka. Hindi yung iba, yung pinsan nyo ang mag-aalaga, iba yun. Pero yung, let's just make it clear. Nasa na yung live-in partner mo ngayon? Nasa iyo o nasa kanila na? Nandun sa mga anak niya sa Iloilo. Kaya nga, yun, kung humihingi sa'yo kung
Ididiretso ko ba o... Gusto mo siyang kunin. Oo. Gusto mo siyang magstay sa'yo. Dalhin nila doon sa liblib. Kapag salita ko na kung doon lang naman nila dadalhin nila si mama nila, bakit hindi nyo na ipasok sa simenteryo? Wag ganon, wag ganon. Pag ganon kasi yung kumbaga, pag ganon kasi yung salitaan, syempre ma-offend yung mga yan. And that's something na hindi mo gugustuhin. Kasi wala ka namang karapatan dun sa tao, San. Kahit na maganda yung intention mo, kung ganyan yung magiging paraan mo ng pagpapakita sa kanila kung anong dapat gawin, hindi ka nila pakikinggan, the more silang mag-o-oppose sa idea mo, the more nilang hindi i-welcome yung kabaitang loob mo, and they'll take it against you pa. So, wag mo nang paabutin sa ganyang salitaan. Kasi alam mo naman sa sarili mo, sana that will never resolve anything. Nararamdaman ko kasi yung frustration mula sa iyo, San eh. Dama ko yung frustration mo eh. Na gusto mo na kasing itama to, gusto ko nang kunin, gusto kong alagaan, kasi kaya ko eh. Sila hindi naman nila kaya, hindi naman nila napapansin. Nararamdaman ko yung frustration mo eh. Pero yun nga kasi yung unfortunate dito sa situation na to, San. Siya ay live-in partner mo lang. Sila ay nanay nila yon. Kung merong may desisyon doon, sila talaga yon. So, if you want them to agree with you, you have to show them na it's with good intentions. Hindi ko ilalayo sa inyo yung mga yung nanay ninyo for nothing. Pwede kayong pumunta dito. Kumbaga, lahat ng pabor, ipapakita mo sa kanila na wala akong gagawin kahit ano. Hands up ako. I just want to help. Ganun lang. Kaya nga eh. Hanggang dulo magpapakababang loob ka kasi you want this girl eh. You love this girl and you care for this girl. So, kailangan mo ipakita sa kanila na I'm very genuine. I really want to help. Na ngayon, kung nahihirapan kayo, you take an approach wherein ang gagawin mo, nagtatrabaho ka naman eh. Pinapabantayan mo lang naman sa pinsan mo, na yung nanay mo. Instead na ganun yung gawin mo, iatakihin mo siya in a different way. Sabihin mo sa kanya na, para hindi kayo nahihirapan sa pagtatrabaho mo. Kasi syempre may pamilya ka, may inaasikaso kang pamilya mo. Syempre yung pinsan mo, di natin alam kung paano niya alagaan yung mommy mo. So, ako na lang mag-aalaga doon. Kung gusto niyo i-video call ko kayo every single day para ma-update kayo sa kalagayan ng nanay niyo. Do you hear the way I talk? Kaya nga nag-decide ako ng gano'n din. Oo. Love, pakinggan, san, listen to me. Did you hear the way I talk? Oo. Kung ikaw yung nasa kabilang dulo na pinagsasabihan ko, with the way I handled it, nakaka-offend, hindi? Nakaka-offend. Hindi. Love, ang sabi ko sa'yo, para hindi ka mahirapan, para yung pinsan mo ganyan. Kasi the way you attack it, ganito. Kung lalagay nyo lang sa dulo yung anong nanay nyo, hindi wag na, dalhin nyo na sa sementeryo, ang atake mo pa ganun eh. O kaya ang atake mo, hindi nyo naman pinapalagaan mo naman sa pinsan mo eh. Ganun yung atake mo, San. The way I attack it, pa ganito, para hindi kayo nahihirapan, yung pamilya nyo, naaasikaso ninyo, para yung mami nyo din, hindi nahihirapan, para hindi nyo ipinapaalaga sa iba yung mami ninyo, ako na lang mag-aalaga. Pwede naman kayong dumalaw anytime nyo gusto nyo i-video call ko pa kayo everyday para makita nyo yung development sa nanay ninyo. Dito may mga facilities like hospital, therapy, mathe-therapy natin yung nanay mo if you gusto ninyo. Kumbaga, the way I handle it, San, I sounded concerned. Even with the kids, I sounded concerned. Pero with the way you attack it kasi, nagmamagaling yung atake. Magkaiba tayo ng atake. Yung sa'yo, nagmamagaling, nagmamarunong, even with good intentions. Yung aakin kasi, may malasakit extended hanggang bata. Naintindihan mo ko, love? Okay, ha? Oo, kasi even if tama ka, mahal, even if tama ka, kung yung magiging approach mo ay yung approach na parang ang tunog nagmamagaling, nagmamarunong, ang tunog ay nakaka-offend na tipong parang anong gusto mong sabihin, di namin inaalagaan yung nanay namin, anong gusto mong sabihin, di kami marunong mag-handle ng nanay namin, the more you do that, the more they resist, even if tama ka, even if nasa katwiran ka, kasi nakaka-offend yung ginagawa mo. Nagigets mo ko, love? Oo, hindi hindi mo ko naman sinabi yan sa kanila, sa tiyahin na lang nila. Yun nga eh, sa tingin mo yung tiyahe nasa iyo yung allegiance?
Hindi ka naman nila kamag-anak eh. Kamag-anak nila yung mga batang yun. Siyempre, ang allegiance nun, nandun sa mga bata. Wala sa'yo, love. Yan yung lagi mong tatandaan. Oo. Be careful kung kanino ka nagsasalita. Be careful kung kanino ka nagkukwento ng mga ganyang salitaan. Kasi makakaabot at makakaabot yan dun. Love, alam mo yan, San. Blood will always be thicker than water. So even if with good intentions, kung makakarating sa kanila na ganyan ka magsalita against them, they will never be open sa suggestion mo or sa ganda ng loob mo. Kaya nga, humingi ako sa iyo ng second yun. Yun nga, love. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, if you want them to listen to you, take an approach with concern. Take an approach na malumanay ka. Take an approach na ganito, na yung mama ninyo nahihirapan, meron ako nakita dito parang mga development therapy for stroke patients, ganyan. Gusto nyo ba i-apply natin yung mama nyo doon para hindi na din kayo nahihirapan? Kasi syempre may mga pamilya na kayo, meron kayong mga anak, baka nahihirapan na din kayong mag-asikaso sa mama ninyo. Dito kaya ko siyang bantayan 24/7, meron ako ditong bahay maluwag, pwede kayong pumunta dito mag-sleep over kapag pupunta kayo dito sa lugar ko. Pwede yun. Kumbaga, the way you talk, yun lang yung babaguhin natin. Kasi yung intention, maganda na eh. San? Maganda yung intention mo eh. Wala tayong question dun eh. Maganda yung pinapakita mo eh. Pero, you have to deliver it ng maayos sa kanila. Kasi at the end of the day, San, dun tayo magkakatalo eh. Nanay nila yan. Sila pa rin talaga yung may deciding point dyan. Hindi talaga ikaw, love. Gustuhin man natin na sana iyon na lang. Kasi alam mo yung dapat gawin eh. Pero hindi eh. Sila yung mag-handle niyan kasi nanay nila yan eh. But, if you really wanna do it, you have to give it or you have to do it in an approach na hindi ka makaka-offend ng tao. Kasi if there's 3 people na hindi mo pwedeng ma-offend right now, sila yun. Kung hindi, wala ka na talaga makukuhang kahit anong news, kahit anong plano, wala ka na makuha from them. Pag yung approach laging ganon, even if ikwento mo sa ibang tao, makakarating yan sa kanila, and you don't want that. Tapos kung meron kang girlfriend dito sa Manila, San, you have to decide. Sabihin na natin, you have to decide. Kasi right now what you are doing is nagmamagandang loob ka, nagpapakita ka ng kagandahang loob, I don't know if out of love or out of awa, doon sa live-in partner mo. Pero, meron ka pang girlfriend sa reserba. Kumbaga, parang ang pangit lang tignan, love. Ang pangit lang tignan na you have a reservation. Meron kang reserbang girlfriend. Ang pangit lang. Sinabi ko na yan sa kanya. Willing naman siya na magsama kami. Siya rin niya. Love, kasi hindi makakapag-decide yung isang tao eh. Stroke siya eh. Wala siyang choice. So kung gagawin mo lang to out of awa and gagawin mo lang to para maluwag sa loob mo, dahil feeling mo sa kanya ay parang charity work or whatsoever, wag na lang. Kasi kung ang gagawin mo ay ititira mo siya sa isang bahay, tapos yung girlfriend mo dito sa Manila ay pupunta din sa bahay kung saan andun siya. Mismo, maski ako, kung ako yung magiging anak nun or kung ako yung anak nun, parang iisipin ko lang na dahil hindi lang makapagsalita si mama, dahil lang di mo makita yung emosyon ni mama, you'll decide for her, even her feelings. Hindi. Kaya tumawag ako. Oh, love, you have to choose. I'm so sorry, but you have to choose. Gusto mo bang pipiliin ko yung stroke. Kung yun yung gusto mong gawin, kung yun yung pinipili mo, love, then let go yung girlfriend mo sa Manila. Gawin, kasi nasa tama ka na kasi ngayon, mahal ko eh. Nasa tama ka ngayon eh. Kumbaga pinapakita mo ngayon kung gaano kabuti kang tao eh. Huwag mo nang dungisan yung pangalan mo just because may mga things na hindi kayang i-provide ng ka-live-in partner mong to dahil sa condition niya. Huwag mo nang dungisan yung pangalan mo. You look so good in my eyes. Huwag mo nang istain to. Kumbaga yung respeto na meron sa'yo, yung mga taong nakakakilala at nakakaalam ng ginagawa mo para sa ka-live-in partner mo, huwag mong baguhin, love. Huwag mong baguhin, huwag mong sirain. Alam naman lahat dito ng Roa City. Na ganon tayo.
Alam lahat na nakakilala ka sa akin dito sa Rose City. Alam nila na ganun ako eh. Na? Na pinapahalagaan ko yung living partner ko na stroke. Oo, kaya lang don't use her to alam mo yon, para pabanguhin yung pangalan mo and yet on the side meron kang girlfriend. Love, Hindi. wag mo yung gawin. Wag mong gawin. She is not a sabihin na natin a thing or a campaign material na pwede mong gamitin. She is not like that. Wag mo siyang gamitin para sa ganung paraan. Sabi ko nga sa iyo if you wanna help her for the right reason. Tulungan mo siya dahil mahal mo siya, hindi dahil Yes. naaawa ka sa kanya, love. Ngayon, ang sinasabi ko sa iyo, when you're right, remain right. Nasa tama ko na. Nasa tama ka na, itama mo na to ng diretso, love. Huwag ka nang magkaroon ng on the side. Kasi ikaw lang mismo yung sisira ng pangalan mo kapag ginawa mo yan. Ngayon, kung yung nagkataon na lagay na natin sa dulo, nagawa mo na lahat ng sinabi natin ngayong gabing to, nagpakumbaba ka, naging maayos ka, naging malumanay ka, and yet ayaw nila, matigas talaga yung loob nila, matigas talaga yung ulo nila, wala ka na talagang magagawa, love. Unless magpa-file ka ng case, domestic case against them, that's the only way you can get that girl out of their, sabihin na natin, custody. But as of the moment, that's it. Yun na lang, magpakumbaba ka na lang, and if after everything you've done, hindi nila nakita yung sincerity, yun na yung last straw mo. Naintindihan, love? Yes. Ayan. San, kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo, sa totoo lang, sana, this, I will be honest with you, napakaswerte ng live-in partner mo with you. Sa current na gusto mong gawin para sa kanya. Kumbaga, if she could express how thankful she is for having you in her life, she would. But as of the moment, sa current condition na meron siya, of course, yung expression, yung point of expression, yung point of gratitude, hindi niya yun maibibigay sa'yo. And if you want her in your life, or if you want to be with you, I know na as of this moment, because not just because she needs you, she would also want to be with you. So kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo, anong gusto mo sabihin sa kanya, San? Okay. This love is unbreakable. Alam mo yan. Simula nung ipurehan ka, yan lagi ang kinakanta ko sa'yo. Kaya diyan mo naririnig na lagi ako nasa tabi mo. Lahat ginawa ko. Lahat ginawa ko. Lahat ng support andyan sa'yo. Kaya nasabi ko nga na kung ikaw ay mawala, it's better na ganun din ako. Ganyan kaka-importante sa buhay ko. Kaya lahat ng ginagawa ko, wala akong iniisip kundi ikaw. Para mapabuti kung ano ang journey natin at kung ano ang pagtulong sa atin ni Lord. Total, maiksi na ang panahon sa iyong buhay. Pero nandito ako, lahat gagawin ko. Alam mo yan. Simulat sa pool, alam mo kung gaano ka ka-importante sa buhay ko. Kaya medyo napatawag ako kay DJ Lala. Pero alam mo na lahat ng mga ginagawa ko, I made it. At ako ang taong nakita mo na kahit na saan ka man, ginagapang kita. Lahat. Kaya asahan mo na yung mga hinaing ko na gusto ko na nandito ka sa tabi ko, gagawin ko yan. Dahil importante ka sa buhay ko. Yun lang, DJ Lala. Ayan. Those are the words I love to hear, San. Words of love, words of sabihin na natin, strength coming from you. Kumbaga, hindi mo na kasi kailangan i-flaunt yung mga bagay na kaya mong gawin at kaya mong i-provide sa kanya. It's very much obvious, and you just have to let your actions speak louder than your words.
You don't have to mention the things you can do, you can provide. You don't have to do that. All you need to do is show them how genuine you are sa mga magulang nila. Don't flaunt nor flex yung mga kaya mong gawin na hindi nila kayang gawin. Kasi syempre, sila, instead of makita yon as kagandahang loob, nakikita yon as bahagi ng kahanginan. They wanna be practical, but because of the pride and because of the ego, hindi nila magawang, alam mo yun, mag-succumb sa gusto mong mangyari, gusto mong magawa. Kasi you keep on flexing, you keep on flaunting all the things you can provide para sa mga magulang nila without making yourself look like as if you are sincere about it. So minus mo lang yan, yung mga flexing na ginagawa mo, i-minus mo lang yung mga tipong dito kaya ko yung bigyan ng ganito, kaya ko yung pabantayan sa bodyguard ko, i-minus mo lang yan, son. I can feel how sincere you are. I can feel how genuine you are. And I can feel how much you love the person. And for a child, para sa isang anak o mula sa isang anak, that's all we care about. We don't care what you can give dun sa magulang namin. All we care about is that makita ka namin, maramdaman namin na you are genuinely caring for our mother or our parent. So, yung flexing mo, bawasan mo lang, i-flaunt mo yung kung meron ka mang i-flaunt sa sarili mo, yan, yung last part ng mensahe mo sa kanya, na there's nothing you can do, or there's nothing you won't do, rather, for her. Yan lang yung sabihin mo, son. And you got my vote kung ako ay anak niya. Tingtindihan mo ko, love? Okay. Maraming salamat for calling my show, son, and I wish you nothing but the best. And sana nga, after everything else, makuha mo yung live-in partner mo, kasi nga, you deserve to be together. Maraming salamat, son. Ingat ka, love. Well, sa show mo, Digilala, every night. Thank you po so much. Ingat po kayo. Sige, okay. Bye-bye Thank you po. very much. Okay Bye. po. Live ako dito sa app. Dahil baba yung sinasabi ko. I don't know why, pero kumakaway ako. Yes, te. Nasa harapan mo yung tao. 'Di ba? Parang may certain ang tawag doon, parang impulse ako. Na kapag nagsabi ako ng hello or goodbye, kakaway ako. Kahit sa telepono, sige, bye-bye. Mukha akong tanga. Ngayon ko lang na-realize, pinagpawisan ako. Anyway, highway sa mga kabisyo natin. Like what I've said with Susan, there are a lot of things na ginagawa naman talaga natin with good intentions. But because of how we project it, dahil sa kung paano natin siya pinapakita at kung paano natin ina-express yung sarili natin, instead na nakikita yung kagandahang loob natin, ang nakikita ay yung pagiging mahangin natin, pagmamayabang natin. Diba may mga certain people kasi na they don't mean any harm, they mean well, may good intention sila behind everything they do. It's just that na misunderstood sila ng tao or na misunderstand sila ng tao because of the way they project it. Dahil siguro sa execution. Like, ito simple-simple lang naman ang gusto niyang sabihin. Ang gusto niya lang naman iparating na I would want to take care of your mom kasi 24/7 I can do that. Hindi nyo kasi pwedeng matignan siya 24/7 kasi meron kayong mga pamilya. Kumbaga, andun yung concern eh. Kaya lang kasi yung wordings, yung use of words, yung tamang construction ng sentence, nagmumukha siyang nagmamayabang, nagmumukha siyang nagmamarunong, nagmumukha siyang, alam mo yun, nang mamaliit at nang mamata ng tao, ng kakayahan ng mga anak na suportahan yung magulang nila. Yun yung nagiging itsura niya, yun yung nagiging image niya sa mga nakakarinig sa kanya. Kasi even me, yun yung nasa utak ko na siya eh. Even with good intentions, kung hindi nyo talaga i-construct yung sentence properly, kung hindi nyo talaga aayusin yung pagkakasabi, mami-misinterpret at mami-misinterpret kayo ng tao. Kasi most of the time talaga, it's not about what you did. It's about how you said it. Kumbaga, kung paano mo siya sinabi. Or hindi yan about doon sa sinabi mo. Kung hindi, kung paano mo siya sinabi. Yun yung nakaka-offend.